Magandang hapon po mga kapuso. Kamakailan lang po ay naglabas ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng kanilang pinakabagong pag-aaral tungkol po dun sa Valley Fault System na tinatawag dito po sa Metro Manila. Mula Bulacan po yan hanggang Laguna at tumatagos sa Metro Manila. Kaya marami po ang nagtanong at marami rin ang nag-alala at nagtanong kung ano nga ba ang kanilang dapat gawin. At kami po sa GMA News bilang bahagi po ng ating I Am Ready campaign ay nais pong ibahagi po sa inyo kung anong mga paghahanda ang kailangan natin gawin. Kaya ngayong hapon po ay inimbitahan po natin lahat ng stakeholders na maaaring makapagbigay linaw at maaaring makatulong po sa atin sa ating paghahanda sakaling magkaroon nga ng isang lindol. At tayo po ay nagpapasalamat at sinamahan po tayo ngayong hapon ni FIVOX Director Renato Solidum, NDR RMC Undersecretary Alexander Pama, MMDA Chairman Francis Tolentino, mula po sa Quezon City Government si Mr. Carl Marasigan, and mula naman po sa Globe ang SVP for Network Strategy Mr. Manny Estrada at si Ginoong Mon Isberto po ng Smart Communication. So ngayong hapon po, live po tayo sa GMA News Online. Kung meron po kayong mga katanungan at nais pong talakayin ng ating mga stakeholders, maaari niyo po kaming i-tweet sa pamamagitan ng pag-tag sa GMA News sa Twitter at gamitin lang po ang hashtag na I am ready. So umpisahan po natin ang ating talakayan kay Ginoong Solidum. Sir, kayo po ang talagang pinagtatanong ng marami. Ano ho ba talaga ang likely or what are the chances really of us experiencing an earthquake at gaano ho ba kahanda ang ating bansa, particular po ang Metro Manila at yung mga lugar na narito sa Valley Fault System? Ang posibilidad na magkaroon ng isang malakas na lindol dito sa Kamaynilaan ay pinag-aralan na natin way back in 2002 to 2004 with FIVOX MMDA sa Japan International Cooperation Agency. At 18 earthquake scenarios ang ating pinag-aralan at nakita natin na kung paghahanda sa Metro Manila ang kailangan, dalawang senaryo ang ating dapat malaman. Una, pagkilos ng Valley Fault System na nasa silangang bahagi ng Metro Manila at ilang karatig na probinsya tulad ng Bulacan, Rizal, Cavite, and Laguna na posibleng magdulot ng magnitude 7.2 earthquake. Linawin ko lang, yung 7.2 ay hindi ito prediction na ang susunod na lindol ay 7.2. Posibleng mas mababa, pero kaya ng Valley Fault na magpakawala ng magnitude 7.2. At kung sakaling mangyari ito, intensity 8 ground shaking ang pwedeng mangyari sa Kamaynilaan, Bulacan, ibang bahagi ng Rizal, Cavite, Laguna. Ito po ay very destructive shaking. Kung wala tayong gagawin, yung mga tao hindi na makatayo. Pangalawang senaryo, pagkilos naman ng Manila Trench na nasa West Philippine Sea. Mas mataas ang magnitude na pwedeng maidulot nito from magnitude 7.9 to 8.3. Pero ang pag-uga ng lupa na talagang pangunahing hazard ay mas mahina na kasi sa distansya. Malayo na sa Manila kesa sa pagkilos ng West Valley Fault na ang ground shaking naman talaga ang major hazard. Pero ang konsiderasyon natin sa Manila Trench, baka magdulot ito ng tsunami. No? So, bakit po natin pinag-aralan at naglabas tayo ng mga bagong information? Ito po ay matagal na namin ginagawa, may bago lang na mga dagdag na information. Ang problema po sa paghahanda sa anumang mga natural disasters, bakit maraming namamatay despite the advance in science, engineering, pati rin experience? Bakit maraming namamatay? Kasi kulang po tayo sa tinatawag na disaster imagination. Hindi natin iniisip yung lawak ng pinsala na mangyayari, yung impact ng mga panganib, hindi lang sa local government, sa region, pati sa national, pati sa mga pribadong company. Mga support ng mga communication, tubig, power, mga presensya ng tulay, airport, seaport. Dapat ma-imagine na natin doon para meron tayong akmang solusyon. Kasi kung hindi natin alam yung problema, yung solusyon hindi rin tama. So itong ginawa natin ay pagsasalarawan kung anong posibleng mangyari dahil nga meron tayong mga faults na posibleng kumilos. So malinaw yon, Director Solidum, na hindi natin to nilabas para takutin yung publiko. Kaya nga tayo nagkakaroon ng ganito, hindi dahil gusto natin silang magpanik, pero dahil gusto natin na handa tayong lahat. Tama po yun, kasi kung hindi alam ng individual at pamilya yung posibleng mangyari sa kanilang bahay, na pagdating naman sa lindol, ang nakakamatay ay hindi yung pag-uga, kundi pagbagsak ng bahay at gusali, pagkaroon ng landslide o tsunami. No? So dapat malaman ng ating mga babayan kasi to be informed, ay dapat para tama yung aksyon. Napakahalaga po yan. Ngayon sa tanong nyo, handa na ba ang ating bansa? And nandito po ang maraming pwedeng sumagot, pero simple lang ating kailangang unang tingnan. Wala pong sino mang bansa na 100% prepared for such a large magnitude earthquake. Ang kailangan natin ay mapababa natin
yung posibleng mamatay at masugatan. Mapababa natin yung epekto sa ating ekonomiya, mapabilis natin ang pagresponde after the earthquake. Yun yung goal natin. Upang ang ating bansa, ang ating Metro Manila at karatig na probinsya ay hindi naman masyadong apektado. The problem is, saang lugar posibleng tumama ang isang panganib na buong Pilipinas ay maapektuhan. Ito ay sa Metro Manila na isang lindol, seat of government, seat of economy. Indirectly, maapektuhan ng buong Pilipinas. So dapat seryosohin natin po ito at ang trabaho po sa paghanda from the national, regional, local, private companies, and down to individual and family level. Lahat po tayo ay may katungkulan, lahat po tayo ay magagampan ng role para sa paghahanda. Tamang-tama, Director, ibinabato natin kay NDRRMC Yusek Pama yung risk reduction na nabanggit ni Director Solidum. Unang-una on the national level, ano na ho ba yung mga paghahanda na ginagawa natin? Tsaka ongoing po ba yung halimbawa yung education, yung training po dun sa mga re-responde? Salamat po. Tama-tama yung tanong natin at pinaliwanag naman kanina ni Director Solidum na ang pagpalabas po natin itong Valley Fault System Atlas. Dahil nabanggit nga rin kanina ni Director Solidum, noong 2004 pa, meron ng JICA Myers study. At doon sa study na yon, nailabas na nga rin kung gaano karami ang posibleng mamamatay, kung ilan yung masusugatan, kung ano yung mga masisira. At pinalabas din ito noon. Naalala natin, ito ay pinalabas. Ngunit, sabi nga, somewhere along the line, mukhang nagkalimutan. Tamang-tama rin po, noong 2012, nagkaroon ng panibagong pag-aaral. Ito po ay ginawa po ng mga iba't ibang ahensya na membro ng council. At ito po ay tinulungan ng UNDP at ng Australian Aid. At lumabas po doon sa pag-aaral na hindi rin malayo doon sa naging MMIR study. Ngunit ang isang malaking factor po na nakita po natin, mula noong 2004 hanggang ngayon, mga 10 taon na, kahit sa populasyon pa lang po ng Metro Manila, napakalaki na ng naging diferensya. So, iyan isang factor po na tiningnan natin. So, amin pong pinag-usap-usapan, matagal namin pinagdebatehan kung ito ba ilabas natin o hindi. At kasi marami hong mga nagsasabi, baka sasabihin na nanakot kayo, may magiging epekto sa ekonomiya, at maraming magiging epekto. Tiningnan po natin lahat yan. Ngunit suma total, nakita natin na ang pinaka-importante ay yung maibsan man lang natin. Magawa natin yung dapat nakahandaan at ang bottom line nga nandyan na negosyo. Sige, bottom line, profit or loss. Pero ang pinaka-importante bottom line sa amin, sa kahandaan, buhay ng ating mga kababayan. Ang gusto natin mangyari, kung pwede rin lang, kahit sa mga bagyo, di ba? Zero casualty. Pero sa punto pong ito, mukhang siguro imposible naman na ma-zero casualty natin kung lalabas yung senaryo na yan. Kaya ang pinakamagandang gagawin natin is mitigation. Paghandaan natin. At amin pong nalalaman na ang pinakamagandang kahandaan ay hindi lang yung anong ginagawa ng gobyerno, anong ginagawa ng mga industriya, anong ginagawa ng mga lokal na pamahalaan, kundi dapat ito po'y aabot sa individual. Yung sinatawag nga, yung nuclear unit of society, which is yung pamilya at yung komunidad. Ngayon, ibibigay ko lang po in practical terms. Mamaya ipapaliwanag po yan ni Chairman Tolentino kung ano yung kahandaan naman on the tactical level. Pero isang ehemplo lang po kung bakit napaka-importante na maintindihan ng ating mga kababayan itong posibleng mangyari. Yung pong importante rito, yung maintindihan ng ating mga kababayan kung ano ba yan. Ano ba yung peligro na yan? Nasaan ba yan? Yung mga basic na mga impormasyon para yung tao mismo, the first line of defense in any calamity is yung tao mismo. Practical example, kunyari po, merong 100,000 responders si Chairman Tolentino. Pagdating nangyari po nito, wag po nating asahan sa loob ng 1, 2, 3 oras, nandyan yung mga responders ni Chairman. Kahit mabibilis, magigiting at magagaling yung mga yan, lahat tayo maaapektuhan. Baka pati yung mga pamilya natin ng mga responders apektado rin. Kasama po yun. So, napakahalaga po na yung kada tao, alam niya na kung anong posibleng mangyari, paghandaan niya na. Kasing simple na meron siyang helmet sa bahay. Di ba? So, ibig sabihin, pag nangyari po yun, imbes pag-aaksayahan, kunyari, mabibigyan ng oras ng responder, yung tao na yung pala first aid lang, pwede dalhin natin dun sa mas malaking insidente. Yun po.
So, ang insofar as sa tanong ninyo na information and education, tuloy-tuloy po nating tinutulak po yan hanggang mga barangay levels. Kaya kami po, lalo na po, nakikipag-ugnayan na doon sa mga local government units, pati na kung pwede hanggang mga barangay para ipaliwanag to. Ngayon, ang kahalagahan, kaya natin nilabas itong atlas na to, meron po tayong physical na bagay na para parehong tinitingnan natin na saan ba yan, ano ba yan. Kaya mamaya nga, may ibibigay na medyo konting paalala si Director Solidom. Kasi sa kagustuhan ng ating mga kababayan ngayon na magkaroon ng kopya, minsan kung ano-anong nagagawa, nagkakaroon ng kung ilalagay sa Google Maps, sa ibang bagay, nagkakaroon ng lumalakad ho kung saan yung ano eh. Ipapaliwanag mamaya yan. Sige, Director babalikan Solidom. natin po yun, natin Yusek. yan. Pero pagsagot doon, tuloy-tuloy po yung kahandaan na ginagawa natin. Ngunit ang kahandaan na yan, dapat hindi lang kami ang nakakaalam. Dapat Tayong lahat. alam po natin lahat yan. Alright. O kasi usually, madalas naman yan, meron yan sa mga eskwelahan, mga government offices, pero yung mga nagtatrabaho sa mga pribadong kumpanya, minsan hindi na nila, wala naman sila masyadong earthquake drill, or kung meron man, ay gaya nung nabalita po kagabi, madalas hindi nila sineseryoso at hindi rin ganun kadalas. So, kailangan pati po lahat talaga ay very involved in this. So which brings us to Chairman Tolentino, nabanggit po ni Yusek, kayo po, meron na kayong mga paghahanda as one of the first responders po, and syempre Metro Manila po, napaka-dense po ng population natin. And I remember several years back, Chairman, na-interview ko po kayo at binabanggit niyo po, meron na po tayo yung mga container van na nakapwesto sa ilalim ng mga flyover, may equipment na ito. Tapos kanina nagpakita kayo ng ating bagong equipment. So ano ho ba yung mga latest na nagawa po ng MMDA to make sure na kapag kailangan rumisponde, handang-handa po tayo? Alam niyo po, yung balita po ngayon, napakaganda. Kasama tayo sa 30 top megacities sa global list ng isang reputable foreign institution. Ibig sabihin, ang Metro Manila karanggo ng Paris, London, Los Angeles, New York in terms of livability, in terms of investments, economic opportunities, among others. So, ang sabi natin, Metro Manila, mataas ang ranggo ngayon sa real estate, booming economy, contribution sa GDP, 39%. So, alam natin lahat yan, na-bolster yan ng latest findings. Subalit, ang kahandaan siguro, kaya ba natin matanggap na pag tumama isang malakas na lindol, magigiba ang mahigit kalahati nito? Kaya ba natin matanggap na it will take us several months to pass through the initial impact and go forward dun sa rehabilitation na? Kaya ba natin matanggap na halimbawa sa Quezon City, may representative dito ang Quezon City, 5,000 ang patay, sa Manila, 6,200, etc. So, yung paghahanda pong sinasabi siguro ni Ma'am Pia, kaya ba natin matanggap lahat ito? So, societal po yan. Nakikita ko dyan, it will involve societal psychological trauma. Iba ho yung naranasan sa Nepal nung pumunta yung MMDA. Sila sa Nepal, pakatapos ng event, i-cremate na eh. Yung grieving, mabilis din yung recovery. So, sa ganun po, baka hindi tayo handa. Okay. Handa ba ho tayo in terms of equipment? Mga gaya nito, mga bago natin, kulang pa rin tayo. Handa ba yung ating mga LGUs in terms of funding, resources, manpower? Kulang pa rin ho. Scale of 1 to 10, siguro 4.5. So, ang inuulit-ulit ko dito, for this generation, to realize the impact of this, dapat makadaan tayo ng at least 2 metro-wide earthquake drill na seryoso from 3 p.m. to 8 p.m. Kasi yung 3 p.m., papasok yun ng hanggang 6:30 daytime. Pag pumasok ng 6:30 hanggang alas 8, ito na yung madilim. So, minumungkahi ko palagi para makita natin yung kahandaan natin, i-drill natin to metro-wide gaya sa State of California, patay si Smart, patay lahat ng, nag-advertise na ako, patay lahat ng telco, patay lahat ang media, walang kuryente, patay ang traffic light. At the same time, titingnan natin yung capability naman ng adjoining provinces, Rizal, Batangas, Laguna, para rumisponde sa atin. Palagay ko hindi pa tayo handa sa ganon. Titingnan din natin kung paano dapat mag-react yung business sector na after 72 hours, meron tayong semblance of recovery.
ganon din yung ating mga ospital, ganon din yung ating mga malalaking institutions. So sa ganong aspeto, wala pa ho tayo. But we do have an Oplan Metro Yacal na validate na tabletop exercise na ng even yung balikatan several years ago na work in progress pa. Nagkaroon na tayo ng paghahati sa Metro Manila sa 4 na quadrants, subalit hindi pa maliwanag sa mga kababayan natin. So, kahandaan individually, hindi pa. Pero yung kahandaang pinapakita natin tuwing may habagat, tuwing may bagyo, malaking dagdag yun eh. Yung ginagawa natin tuwing may bagyo, ginagawa ng bawat barangay, malaking kahandaan yun. Although, napakahirap maglikas nung ayaw pa umalis sa mga danger areas, itong lindol, walang ganun eh. Walang preparation ito. So, i-grade ko kung handa na tayo, siguro below 5. Nako, malayo pa yun, Malayo pa Chairman. tayo. So, Oo, a lot of okay. the things that are being undertaken right now, retrofitting ng DPWH, ongoing yan. So, ito, pero yung sinasabi ni Director Solidum, tamang paghahanda yun dahil pinapamalay sa lahat. Yung sinasabi ni Yusek Pama, tama rin po yun. So, I think it would entail the collective efforts coming from each and every one of you here, lahat siguro, lalo na yung 72 barangays na tatamaan, na maipakita yung kahandaan at yung karatig sa labas. Plus, ulitin ko, nag-top 30 tayo, Metro Manila. Dapat yung top 30 na yon, kung mabawasan man, minimal. Although mahirap sa infrastructure, makabangon kagad yung quick recovery. Para nang sa ganun, yung Metro Manila bilang prime urban growth center ng Pilipinas, nandun kagad ulit. Siguro months after an earthquake. Alright, so mamaya, Chairman, pag-usapan natin, how do we jump from a grade of 5 to the highest, which is 10, no? Siguro, nabanggit ni Chairman Tolentino na isa sa mga dapat maging handa rin talaga local government units. And nakita natin dun sa Valley Fault System Atlas, malaking bahagi kasi nito nasa Quezon City. So si Mr. Marasigan from the Quezon City Disaster Risk Reduction Management Unit, ano ho yung mga ginagawa po ninyo sa ngayon? Parang yung mga barangay ata ay kinakausap nyo na. Tama po ba? Yes, Pia. No? Ang West Valley Fault kasi, out of the 100 kilometers, 7 kilometers transects the city of Quezon. So, since 2010, upon the passing of RA 10121, hindi lang po nag-create ang ating city ng QC, DRRM Council, sinabayan po ito ng pag-create ng Task Force West Valley Fault ng city through an office order. So, ito pong task force na to ay sila ang in charge doon sa pag-aralan mabuti ang issue ng West Valley Fault in coordination with FIVOX. We've been coordinating since 2011 with FIVOX to validate. Nag-mapping po kami sa Quezon City. And then rini-validate po ulit, kinuhanan ng mga GPS. And then finally, we marked all areas transected by the fault. So, Ito yung red marks Yes. na pinapakita natin. Okay. tama po. So yung red marks na yon, eventually, nilagyan namin ng concrete markers kasi binubura po ng, or nabubura kasi sa ulan. Or, So when mark po namin ang council, and then we try to look at the plans, no, yung mga studies ng Myers, kung ilan ang mamamatay, ilan masusugatan, ilan ang buildings magko-collapse. We have so much data at that time, and we don't know how to process the data. So we partnered with Earthquake and Megacities Initiative to study also tailor-fit dun siya sa city. So we now have the Hazard Vulnerability Risk Assessment also for Quezon City, and a risk atlas. Okay. Di lang siya dun sa West Valley Fault, pati po yung sa Baha, pati po yung sa mga how many hospitals do we have, how many police stations, how many stoplights. So, nakalagay po yan sa risk atlas. So, from that atlas, dun po nagkaroon ng Disaster Risk Reduction Management Plan. It's a long-term plan, 6 years. So, ano-ano po ba mga ginawa? We try to capacitate ourselves by procuring so much equipment also to be in par with other highly urbanized city like Pasig and Makati. But somewhere along the line, we realized na hindi magiging sapat pa rin ang mga gamit and the trainings. So we went down and trained with OCD through the National Disaster Risk Reduction Council. They provide us with trainings on community-based disaster risk reduction. Okay. So yun po ang pagbaba natin sa komunidad at tinuturo po natin sa kanila kung ano yung
gagawin ng individual na tao na normal na in layman's term. Kung ikaw ay driver, kung ikaw ay tatay, kung ikaw ay anak, kung ikaw ay nanay, labandera, ano pwede mong magawa para mailigtas mo ang sarili mo. So doon na po papasok yung mga simple survival kits, Ah, okay. meet points po ng ating mga pamilya pag nangyari ang 7.2. Kasi alam po natin, maaaring mawawalan po tayo ng signal sa cellphone. So, at least sa anak ko, lagi ko sinasabi, huwag kang aalis sa school, ako pupunta sa'yo. So, things like this, even you have to prepare for at least 72 hours without the help of government. Kasi we don't know, maaari pong maraming kalyang hindi pa madaanan. So, talagang grassroots level na po ang tinutukan yung namin. preparation. And of course, yung mga drills natin, and just recently last year, we simulated the National Disaster Response Plan, plano po ng national. Ang regional plans po ng MMDA, which is Oplan Yakel, and our city contingency plan. So, tinest po namin, kasama po namin ng FIVOX, just to see if it works, especially communications, kung how do we escalate pag di na namin kaya. So, things like this, kailangan madalas pa po natin gawin. Ito yung pinapakita natin, no, yung dala yung presentation, yung initiatives on the West Valley Fault. Yung response naman ng mga tao, positive ba? Kasi nung isang araw, sabi ni Mayor Herbert, may mga ilan na nagrereklamo na nakatayo na yung bahay nila dun eh. Ano pang pwede nilang gawin? Hindi naman ganun kadali na lumipat na lang. Yeah, 2012 kasi sinimulan namin i-penetrate yung mga, lalo na yung mga first class subdivisions. No? Alam naman natin like Acropolis, Blue Ridge. At first, medyo hindi kami makapasok. But after a year, we received feelers and calls that gusto nila pumunta kami doon to brief them on the status of the fault in their subdivision. It's a positive feedback from them, and right now they are on capacitating also themselves, their homeowners association, their disaster response team, and they're even procuring equipment also like generators and things to be used in case na mangyari. Alright, thank you, Mr. Marasigan. Tito Mon and Sir Manny, alam natin na yung communication napaka-importante. Nakita po natin yan nung tumama yung Yolanda at yung komunikasyon kasi kailangan natin sabihin na itong kailangan natin, tayo tinamaan, anong pwedeng gawin. So ano ho yung paghahanda? Umpisahan po natin kay Sir Manny sa Globe po. Sa mga telco naman, because we know na hindi mo predict kung kailan ito mangyayari. The moment na lumabas yung unang MEIR start natin, kinuha na namin yun. Then we started putting geohazard mapping as part of the normal network planning process. Ang maganda no, it came at a time when we were actually doing the major expansions in most of our core network elements. Ito yung pinaka-critical na portion ng network, na element ng network. And that's the reason why today it's part of the original plan. The rest of that is normal business continuity planning. No? Yung Globe Telecom is business continuity certified. And that's why we have a framework that's very stringent on the rest of all this. No? And other than that, hindi lang yung Valley Fault line na mapa natin, katulad din ng ginawa sa Quezon City, pati yung mga ibang hazards about flooding, the rest, pati minsan hinahanap na rin namin yung mga DPWH road expansion programs, yung mga structures ng tulay in our assessment, for example, in the event of a Valley Fault line movement, inassume namin yung worst case na yung in-identify ng mga tulay nila na mapuputol, na kung saan dumadaan yung mga kable namin na yun mapuputol, and that is used for impact assessment. And then we went one step further. The very first thing that is important is yung awareness that there is a risk, and that the risk is a real risk that will happen, except that we don't know. Because if you have that framework and awareness, then everybody will start preparing and planning for it. And that is what has happened in the case of Globe. Kaya sa amin, yung business continuity plan namin looked into several elements. No? First is yung people and people deployment. No? Second is process and process simulation. Hindi lang importante yung dinokumento mo na ito yung gagawin natin pagka gumalaw. Kasi iba yung nag-earthquake drill ka, nag-fire drill ka sa kapag nangyari na. And incidentally, based on the experience, kahit na anong documentation ang gawin mo, pag nangyari yung natural calamity, there is nothing that the books will tell you. It will depend on the individual people who are on the ground to make the difference of how much damage and how much deaths can occur. And that's the reason yung preparedness is very important. Sumunod, tinignan namin yung tools and resources namin, including yung third-party partnerships namin. The telcos like us and our competitor,
have multiple partners all across, and our biggest partner is the customer. Second is yung mga contractors namin, yung mga suppliers namin, and the rest. Are they ready to take on this? Kasi importante rin sa amin na kapag kinailangan namin ng restaurant equipment that they would be able to ship even without benefit of a signed contract kasi kailangan natin. Sumunod, communication plan, communication tree. Who do we invite? Who do we inform? How do we inform? What message do we communicate? And how do we communicate not just to the customers but also to the stakeholders and the rest, yung media, yung government officials, and the rest of the other people around. Sumunod, ano ba yung mga technologies available to help us mitigate this? No? And when looking at all of this, no, we did one step further kasi nakita naman namin, nakikipag-meeting din kami sa FIBOX kay Director Solidum, and we know that they had 18 simulations, including the possible movement of the Manila Trench. So we took one step further in the last simulation that we were doing and continuous planning. Sinabi namin, what if, in the unlikely event that the movement of the Valley Fault movement triggers a movement on the Manila Trench, then you have the double whammy. So ngayon, kinocomplete yung preparations even for that. Although, it's a very unlikely scenario ang pakaintindi namin from all of this. And that's the reason why from a state of readiness, we all know that the moment a disaster strikes, we will not know what will happen. What we look at based on our scenarios, is that all of the fiber systems, major fiber systems will be put out of commission, and therefore we pre-plan for that. So we provided redundancy loops. We have equipment na pinaparallel namin ngayon based on radio, so that kung maputol naman yung fiber, hopefully we will be able to restore the radio. The second one is we know that the earthquake can occur even in the morning or in the daytime. So from a people deployment, in the mornings, we know that these operational teams, these engineering teams are in these particular zones. Iba yung pagkakaplano kapag paano namin i-deploy yung mga tao kung sa gabi nangyari. Kasi sa gabi, yung mga teams namin will be in their homes. And then, they will be deployed differently. So people have been trained to know that kapag nangyari to, then these people are here. So may nakamapa ko yung mga empleyado kung nasaan mga yon. Sumunod, we know that kapag ang ground zero is Metro Manila, the very least that you would expect is the people and the teams in Metro Manila to be able to stand up and recover the network. Why? Because the first principle in BCP is personal safety first, family first, before doing anything else. Kung sila yung pinaka-epektado, they will not be in the best position to respond. That is why, ang ginawa namin, yung surrounding areas ng South Luzon, North Luzon, and even from Visayas, we make sure that they're aware that there's this risk traversing Metro Manila, and that when push comes to shove at nangyari na talaga, you have to be able to immediately mobilize. We know that most of the roads will probably be littered with debris. That's a scenario that we painted. And therefore, how do you mobilize? How do you restore the network? Then, tinignan namin yung technologies namin. Sabi namin, ano ba yung mga pwede? Nakakita kami ng technology ngayon, network in a box. About the same box as kadaladalan lang ngayon, pwede namin siyang i-helicopter drop. People can take a bike or walk up to it, put it up by a solar panel, and restore the network. And then, we took one step further. Sabi namin, alam natin na mangyayari dito. Kapag nagkaroon ng emergency niyan, lahat ng tao will try to attempt and contact their loved ones. Yes. So magko-congestion yan. But your first intent is to provide the service to the first responders. So yung network in a box na yun, ang intention nun is for the first responders. Okay. Second, paano naman yung ordinary customers? No? As part of the network planning designs that we have, meron kami tinatawag ng mga last to go down, first to go up sites. Ito yung mga sites na pagka nakasindi, malalaking area yung kino-cover niya. That's why the structures for the towers for this, the power for this, sinigurado namin na double redundancy siya. At in-update yung mga structural standards nila to align with the 2010 structural code. And that's how we prepared for it. So we know that for some period of time, we might be off the air, but the intent is to be able to recover the service first, immediately for the first responders, and then second for the population, for the customers itself. All right. Thank you, Sir Manny. Sir Mon, do you have the same general plan? The restoration agad. Very similar. No? Unang magandang hapon po sa inyo lahat. And thank you for giving us the opportunity to join this discussion. Pwede ba magkwento lang sandali? No? Sure, Kasi go ahead. minsan mas madali magkwento eh. In January 2010, nagkaroon ng malaking earthquake sa Haiti.
Nangyari po yung earthquake na yun 4:53 p.m. Ibig sabihin, nasa opisina pa yung mga tao. Mga tao. Disaster ho yun para sa gobyerno ho ng Haiti. Kasi hindi ho maganda yung gusali ho ng mga government buildings. Nagbagsakan po yung mga buildings ng government. Marami hong senior officials na matay. In contrast, yung mobile phone operator ho doon sa Haiti, ang pangalan po ng kumpanyang yun is Digicel. Maayos po yung gusali niya. So buo po siya, hindi ho siya na-damage. Ligtas po lahat ng tao niya. Yung lahat ng major, yung key equipment niya, okay. Okay? Yun po ang isang simpleng illustration ng kahalagan po ng mga basic na preparation ho na kailangan. Sa mga ganitong usapan ho, madalas naririnig ko sa mga eksperto, bumalik ho tayo sa basics. So, yung isang basic consideration ho, yung integridad ng inyong mga structures, lalo na ng mga key buildings na nag-house ng key personnel at pinaka-importanting equipment. Pero hindi pa tapos ang storya doon. So, ligtas lahat ang tao ng Digicel. Magmo-mobilize na sana sila para magsimula ng ayusin yung kanilang network kasi maraming napinsala eh. 160,000 people died in that. That's the estimate. No? Kasi malaking range eh. 300 Well, na. it's up to Tumaas na. 300. Pero minsan nagsasabi daw may double counting na nangyari, sir. Pero anyway, the conservative estimate is 160,000 people. Alam nyo, may nangyari pa. So magsisimula sana sila mag-ayos na ng trabaho at ng network. Napilitan yung kumpanya na ipauwi ang mga tao nila. Anong lesson ang makukuha ng mga kumpanya na katulad namin doon? Number one, yung nga sinasabi kong basics. Ayusin natin ang pinakamahalagang bagay para sigurado tayo doon sa mga pinakamahalaga. In this case, your most important buildings and facilities and equipment. So in the case of PLDT, for example, and SMART, we're in the middle of a 3-year program to review and retrofit, if necessary, all our key facilities. Using nagpapasalamat ho kami kina Director Solitum dahil ginagamit po namin yung impormasyon at lalo na itong bagong mapa na we will again review and use this information in this review. Pero hindi lang yon. The lesson of Haiti is another one and perhaps the most difficult challenge. Kailangan po natin alagaan ang tao natin at ang kanilang mga pamilya. Lalo na sa Pilipino, hindi mo pwedeng ipaghiwalay yung dalawang yun. Madalas nga, pinakikinggan ko si Director Solidum, meron siyang paboritong pambungad sa kanyang mga pananalita. Ang kanyang senaryo ganito, alas 8 ng umaga, papunta ka sa opisina, biglang naglindol, lakas na lindol, huminto ka, question, anong gagawin mo ngayon? Ikaw ba'y dediretsyong papunta pa sa opisina? O babalik ka sa bahay mo? O sige nga, tignan natin sa audience na ito. Mag-show of hands tayo. Sinong babalik sa bahay? Sige nga. Lahat. Safe to say. Everyone. Okay. Kung operator ka, o kung kumpanya ka, o kung gobyerno ka, ano mangyayari sa inyo ngayon? Di ba? So, ngayon, yung halimbawang yan is driven home to us the lesson. And now we're embarking on an employee and family preparedness program. Kasi hindi pwedeng hanggang empleyado lang eh. Iiwanan ka ng empleyado kung ang pakiramdam niya na namimigligro yung kanyang pamilya. So yun ho ang mas malaking challenge. Kasi kailangan natin gawa ng paraan yun na tulungan natin na maalagaan yung kanyang pamilya. I'll give you one simple example. Ang isang pag-aaral, I think si Dr. Solidum is familiar with this, sinasabi na up to 70% of the injuries in earthquakes happen not because of buildings collapsing, kundi sa mga nahuhulog sa loob ng building. Okay. Yung mga cabinets na hindi nakasecure sa mga pader. Sandali, tanungin natin yung audience natin. Yung mga cabinet nyo ba sa bahay, nakasecure yan?
kung biglang gumanong-ganon yan, gagalaw ba yung cabinet? Oo At nga, mahuhulog yung mga sa inyo. shelves, di ba? Wala silang cabinet. Walang Wala cabinet. silang cabinet. Pero yun ang isang simpleng bagay na napakahalaga, basic, na gusto naming tulungan, hindi lang siguro ang aming, yung empleyado yung pamilya ng aming empleyado, siguro sa lahat ng ating mga kababayan, dapat pag-isipan yung mga bagay na yun. Yun lang, Tia. So siguro yung mga nanonood sa atin ngayon, no, through our live stream, napapaisip din sila. And I'm sure as our audience, kasi pati ako, iniisip ko tuloy, nakasecure nga ba yung mga cabinet sa bahay? So, yung mga figurine, yung mga pang-design, mga salamin, di ba? So, siguro yung question, I don't know who will answer, perhaps Director Solidum or Yusek Pama or Chairman Tolentino, anong unang dapat gawin? But before that, we'll just remind yung mga nanonood via live stream na kung meron po kayong mga katanungan, now's the best time to send in your questions via Twitter. Just tag us at GMA News and use the hashtag #IamReady at itatanong po natin yan sa ating mga panauhin ngayon. Director Solidum, ano nga bang unang dapat gawin? Bago si Yusik Pama, unahin ko muna yung bago mangyari yung lindol. Bago Kasi mangyari. napaka-importante yan. Naglabas tayo ng Valley Fault Atlas. Kung magpapatayo ka ng bahay o bibili or nakatayo na, dapat alamin muna nasa taas ba ng aktibong fault ang ating mga bahay. Kaya po namin nilabas yung Valley Fault para magamit ng mga tao, mga developers at ng local government. Very crucial sa amin kasi ang buffer zone po na dapat iwasan ay 5 meters on both sides, kailangan hindi magalaw yung position ng fault sa mapa. Kapag gumamit ka ng Google, pag hindi ka maingat, yung fault, wala yun na. Mga 20 meters displaced yan. May mga po na gumamit ng Google ngayon na mga 20 meters ang layo. Sa ibang bahay na lipat yung fault. So dapat po tayo mag-ingat, refer back to the original map. Pangalawa, kahit nasa taas o kahit sa malayo, even 100 kilometers or more, susunod ay pag-uga ng lupa. Yun po yung talagang major hazard. So kahit wala ka sa fault, hindi ka paligtas kasi major hazard is the shaking. Ngayon, siguraduhin mo matibay ang bahay. Hindi siya babagsak. Mag-inspeksyon o gumamit ng aming How Safe is My House questionnaire para malaman kung matibay ito o hindi. Pag maayos yung bahay, siguraduhin hindi babagsak. Yun yung nabanggit ni Mon na yung cabinet nyo ba ay baka matumba. So, maigi na built-in ang cabinet. No? Parang sabay na sa galaw ng bahay. Tapos, alamin nyo kung saan kayo pwesto kapag lumindol at open space. No? Yun po yung mga kailangan. Alam nyo yung exit. Hindi lang sa bahay, sa eskwelahan, sa mall, dito sa inyo, dapat alam namin yung exit. Tapos, ipapractice natin ito. At ito ay kailangan gawin madalas. No? Ang mahina tayo ay sa bahay. No? Yung hindi tayo naghahanda. So may suggestion ako, baka malimutan. No? Isik pa, mabanggitin ko muna to. Mahilig tayong magbigay ng assignment sa eskwelahan. So ang suggestion ko on DepEd at private schools, magbigay ng assignment sa estudyante. Ikaw, bata, estudyante, gumawa ka ng earthquake evacuation plan with your parents and siblings. I-drawing nyo yung sketch ng bahay nyo, ilagay nyo ang position nyo kung, saan, kung lumilindol, at mag-identify kayo ng safe, open area na evacuation within the community. I-submit sa teacher, to check ng teacher. Mapapalaganap natin ang kahandaan. Actually, Director Solido, parang marami kasi nagtatanong kung halimbawa, di ba, marami kasi nakatira sa condominium or nasa opisina sila, nasa taas sila, 10th floor. Mas ligtas ba na kapag gumagalaw na, tatakbo sila pababa o mas ligtas ba na humanap sila ng matibay na lamesa tapos magtago doon sa ilalim? Tama po yun. Stay put in the room, no? The only legal under the table activity in this world ay yung magtago sa ilalim ng mesa kapag lumilindol. Yun po yun kung meron. Pag wala, doon ka pumesto sa poste at biga. Sa mga sulok ng mga room, matibay po yun. Mga load-bearing, no? Sa na mga ilalim, wall. or halimbawa... Sa sulok, Aha. no? Dito Or mukhang mahirap halimbawa, maghanap ng kumari sulok. sa door frame. Diba sabi nila dati, ilalim ng door frame? Door Tama po ba frame yun? kung structural yung hamba. Kung kahoy yung hamba, baka okay. mabali yung kahoy, baka matusok ka pa. So hindi na namin ina-advise yung kahoy. Kung walang mesa, yun nga, sa mga safer part, stay put. Now, akit ka ba o bababa? Pagtapos ng window, bumaba ka na lang kasi wala ka namang gagawin sa taas. Walang choice. You have to get out because aftershocks, pwedeng mapatumba yung bahay o mapasira pa yung bahay. Pagkatapos, nakita na natin sa Nepal, no? Magnitude 7.8, tapos sumunod magnitude 7.3. So, inaasahan natin na dahil mahuna na ang bahay,
pwede na siyang mapabagsak kung hindi bumagsak during the main shock ng mga aftershock. So nearest open space. Yung sa kanina, nabanggit rin ni Director Solidum yung ating disaster imagination dapat naroon eh. Meron ho ba yung NDRRMC? Paano ho ba yun? Tsaka yung education po ba natin, yung training, yung preparedness, kailangan po ba yan from up-down, meaning national government pababa, or kailangan from basic community pataas yun? Kasi di ba syempre, minsan basic communities meron sila sarili, pero iba yung approach ng national government. Tama po yan, ano. Dudugtungan ko lang yung mga manapag-usapan na rito, no. Kaya nga po, itong ginagawa natin ngayon, sinasabay-sabay na natin ang kaalaman ng lahat. Kasi kami po sa national government, nakalatag na po yung mga plano, nakakasana po yan eh. Ang ginagawa na po natin, kaya meron po tayong planong ganyan, para pagdating ng oras, pare-pareho po yung mga sistemang ginagawa natin. Ibig sabihin, yung mga tao natin, yung mga responders, kahit saan man po natin ipadala yan, ang sabi natin, sundin nyo yung incident command system. Yan po kanina yung pinapaliwanag ni Mr. Marasigan, na yun pong aming mga tinuturo sa ating mga lokal na pamahalaan para pareho po yung kaintindihan natin, pare-pareho po yung mga gagawin natin. Kasi pag mangyari nga yun po dito sa Metro Manila, marami po sa responders natin ang hindi makakagalaw. Nakakasana rin po yung mga responders natin sa Central Luzon, Southern Luzon, na siya pong papasok dito at tutulong. Ang gagawin po nila niyan, kunyari, tatakbo sila sa Quezon City at hindi po sila ang magdidikta kung anong gagawin. Susundin nila yung tinatawag nating incident command system na yan po ang tinuturo natin sa lahat at si Mr. Marasigan lang kunyari ang susundin ng lahat para hindi nagsalaw-salungat yung mga kaalaman, yung mga gagawin. Ngayon, pagdating po natin dun sa imagination na sinasabi natin, napakarami po eh. Yun pong tinatawag natin duck, cover, and hold. Minsan sabihin, ano yan? Ka-corny naman yan. Pero yan po ay napaka-importante. Kasi natanong nyo kanina, anong gagawin nung nasa 10th floor sa ganitong floor? Tatakbo ba o hindi? Yung basic po na sinasabing duck, cover, and hold, ang unang duck, tatakpan yung ulo eh. Kasi yan po pinaka-importante sa parte ng katawan. Pag tayo po tinamaan sa ulo, gaya nito, ang daming nakasabit, kahit ano pa kagaling yung alam mong gagawin, wala na. You cannot proceed to step 2. Protectionan ho kaagad yung ulo. In fact, corny na kung corny, ginawa natin na itulak yan sa kaalaman ng ating mga kababayan. Si Director Solidum, ako, saka isang kaibigan natin na nakaupo ron sa kanto, nagpaka-corny na rin ho kami sa YouTube. Duck, cover, and hold. Di ba, Dong? Para lang maitulak natin sa ating mga kababayan, ito po'y napaka-importante. Again, thinking out of the box, hindi naman siguro po masama sa lahat ng mga buildings natin. May mga drawing yung icons, duck, cover, and hold. Ilagay natin yan. Gaya kanina po, kausap ko po yung mga kasamahan natin sa Bonifacio Global City. Dahil meron din ho silang crisis committee na ginagawa ngayon eh. So isa yun sa mga pinag-usapan natin. Ang isang punto na pinaliwanag ko sa kanila, posible po kayo, yung tenants ninyo, yung mga tiga rito, naintindihan na lahat yan. But in a daytime na mangyari yan, ang laking porsyento nung dayo, nung pumunta lang doon. Or mga nagtatrabaho kasi Yung mga, doon, yung mga nagtatrabaho po, meron na train. drills. Yung mga nagsishopping. Pag nangyari po yun, ang unang tanong, saan ako pupunta? Anong gagawin ko? Kahit yung may mga signage lang po, napakalaking bagay po niyan. So, ito naman po yung yung mga tactical na pwede nating gagawin. Yung nanggagaling po sa amin sa national leadership, nandyan yung plano, kung hindi kakayanin ng mga lokal na pamahalaan, nandito po tayo, regional, ang national, susuportahan po natin yan. Umpisa sa training at kaalaman. Alright. Thank you, Yusek. Ito ho, it's an open discussion. So kung meron ho kayong mga katanungan, please, now's the best time to ask dahil nandito po lahat ng ating stakeholders. But before that, sige, while waiting for your questions, ito meron na rin tayong mga pumasok na questions from Twitter and Facebook. Unahin natin, ito, Director Solidum, ito mas madaling sagutin eh. Meron ho bang active fault line sa Oriental Mindoro from Meron. Roda Mirabueno? Meron, sir? Meron. Which parts po ang dinadaanan? Sa gitna. Gitna ng island. At ito yung major. Marami pa. Yung Lubang River Fault na gumalaw noong 1994 sa gitna, yung Central Mindoro Fault. Sa southern side, meron pa rin. So hindi lang talaga Metro Manila? Hindi lang. Buong Pilipinas, Yes, except Palawan Island,
ang naaapektuhan ng malakas na pagyanig. Yun ba nature dahil tayo isang archipelago? Ito po ay dahil po sa ang Pilipinas ay binubunggo ng bloke ng bato sa dagat ng Philippine Sea, West Philippine Sea at sa yung Australia at Indonesia tinutulak tayo sa likod. So tatlo pong bumabangga yan. So by nature, we're blessed with this kind of natural hazards. Pero pasalamat po tayo sa lindol. Walang lindol, walang Boracay Island, walang Bohol, walang Panglao Island, walang Baguio City. Lahat po ito ay napataas mula sa ilalim ng dagat dahil sa lindol. Ito, for our, I guess, siguro, maybe for the telcos, if they can answer this, from Audrey Domasian via Twitter, in case of major earthquake, what will be the radio frequency for emergency information? Ay, si Chairman pala, what will the radio frequency be? Isa ho sa mga pinag-uusapan yan. Kasi immediately after that impact, wala talagang signal. So naka-sat phone po yung marami. So yung dinevise po nating plano, yung sa Metro Yacal, magkakasama po lahat doon yung telcos. Merong area na magkakasama doon lahat ng media. So meron ding area na after the golden hour, kung alam na may mga buhay pa, doon magse-set up ng government center ang mga LGUs natin, yung 17 LGUs of Metro Manila. So ang na-discuss na ni Director Solidum yung preparation bago maglindol, ganun din kay Yusek Pama. Yung sa akin naman, yung i-ensure natin na after 24 hours, may gobyerno nagfa-function. Nagfa-function yung City Hall of Manila, Quezon City, Taguig at lahat na. 24 hours yung time frame natin. Pakatapos po nun, kasi kung tumama ito ng gabi, may impact pa yan, gumagalaw na lahat. Ibig sabihin, merong semblance of normalcy ng government operations. Si Mayor nandun, si Vice Mayor nandun, yung mga local and dreamsy nandun, yung kapulisan natin nandun, bumbero nandun. Hindi tayo dapat magkaroon ng gap na walang gobyernong kumikilos. Yun po yung sisiguraduhin natin. At ito po yung 17 LGUs ng Metro Manila. Alright. Kasi syempre yung importante doon, kasi nabanggit ni Mr. Esberto, like sa Haiti po yung problema is yung mga government offices, marami po yung those who perish within the government offices. So alam natin kung gaano kahalaga yung Kailangan si Mr. Marasigan mag-acting mayor the following day. yun ang pagiging I am ready, di ba, Chairman? Ito, we have questions from the audience. We have a very special guest, si Mr. Ding Dong Dantes, also from the National Youth Commission. And he has a question po. Model ng Duck Cover and Hold. Hello, good afternoon po. May tanong po ako. So, we are very grateful that we have these information campaigns, especially now. Pero alam din natin that minsan kasi pag lumipas na, pagkatapos natin talakayan, pag-usapan, may tendency pong makalimutan. Like siguro the issue of climate change that we are all aware of, we know it's there, we do something about it through preparedness sa mga typhoons, but this one is a different matter, syempre lindol buto. So, in case po, sabihin natin sa sobrang bilis ng daloy ng impormasyon sa lahat ng mga bagong bagay, na makalimutan na naman ng ating mga citizens ang importance nito. Ano po ba mga further steps na po pwedeng gawin to enhance it all the more? And siguro specifically, ang question ko is for Metro Manila. Halimbawa po, na-identify natin yung 4 quadrants, hindi po ba? When exactly will there be a comprehensive evacuation plan? Kasi nabanggit niyo po kanina, Chairman, that siguro nasa parang grade 5 or level 5 pa lang po tayo. In terms of a window, siguro in terms of period, in time frame, kailan po ba natin let's say, ma-expect that by the end of this year or next year, magagawa na natin yung massive plan in terms of how you envisioned it, in terms of how this whole panel envisions it? Kailan po ba yan sa tingin nyo? Maganda yung question ni Dong. Next week, we expect to meet the 72 barangay chairmen of the 72 barangays straddling the West Valley Fault. Next week, we intend to roll out our mobile earthquake house. Ito yung iikot doon sa 72 barangays at iba't ibang lugar sa Metro Manila kung saan sasakay ka lang. Kung ang i-request ni Kapitan is 6.9 o 6.9 yung ilalabas doon. Kung i-request is 7.2 hanggang intensity 10. So for Metro Manila residents to experience the actual shake, ground
experience of a real earthquake. So ito yung sagot siguro para wag makalimutan. Yung 4 quadrants ng Yakal, we have simulated this before. Ang nangyari lang noon, yung unang dry run namin, kahit dito sa veterans, hindi ganun kadami yung umattend. Dahil hindi pa nila ramdam. At pati yung sinusulong ko na nighttime earthquake drill, I hope the business sector can support this. Yung sa mga malls, isara natin yung mall, sara natin yung sinehan, sara natin yung mga fast food, patayin yung ilaw, patayin yung escalator, etc., etc. Dapat magawa yon. Yun ang hindi pa natin nasusubukan. So I'm again begging the business sector, sana tulungan kami rito, patayin yung cell site para actual yung simulation. Yung sa Yakal, ang missing gap lang natin ay yung paggamit ng wakwak golf course. Alam ko nakikinig yung wakwak ngayon. dapat open space. yun lang ang lugar na hindi namin na-drill pa yung wakwak. Napakalaki ng wakwak at alam ko safe yan yung mga manggagaling ng Mandaluyong, mga galing ng San Juan. Although ang San Juan hindi ganong kalakas tatamaan, yung Quezon City magagamit din yan. Pag nagawa natin to sabay-sabay, yun na nga yung minumungkahi ko na one-day metro-wide earthquake drill. Twice for this generation. Palagay ko, magkakaroon tayo ng kahit kaunting kultura sa paghahanda at makakapaglabas si NDRIMC, kaakibat ang DepEd na mga maliliit na pamphlet tungkol dito. Mataas na yung ating kaalaman dito. And it will be ingrained in our culture of preparedness. Mahirap gawin, pero malaking tulong ang media, malaking tulong ang forum katulad nito. Pangit sabihin na kaya tayo nagigising dahil sa nangyari sa Nepal, nangyari sa Kathmandu, o nangyayari sa iba't ibang lugar. Pangit sabihin kaya lang tayo nagigising ay dahil doon. Pero ang mas maganda siguro, ikabit natin ito doon sa ating typhoon preparedness. Nandun na yun ibang level lang ng iba lang yung impact Halos pareho na yun Yung habagat natin paghahanda sa mga storm surge, nandun na yun Konting upgrading na lang ito. Kaya yung level 5 na nabanggit ko kanina, malamang-lamang maiangat pa natin to. Hopefully, kung aabot tayo ng 7.5, maganda na yon. Maganda na yon. Alright. Last na po, follow-up. Kalimbawa po, di ba, sa mga tahanan namin, pag tinanong, gaano ba katibay yung bahay mo? Refer to the building code. So, ang building code po ba, does it still remain the same? Or dahil sa further na pag-aaral, naiiba na ba siya ngayon? Or kung sakaling naiba at hindi siya swak dun sa minimum required, how do we strengthen it? Nagbabago po yan, pero yung minimum standards nandun po, no? Ang tingin kong problem sa pagpapaunawa sa mga tao, kung sa eskwelahan ay tinuturuan ng reproductive health, di ba? Hindi tayo tinuturuan ng tamang paggawa ng bahay sa bagyo at sa lindol. So ang FIVOX nagpalabas ng How Safe is My House guidance na alam ba natin yung minimum lapad ng hollow block sa pagpapagawa ng bahay? 6 inches at least. Alam ba natin na ang bakal na gagamitin ay at least 10 millimeters? Pero maraming bahay dito na 4 inches at 6 inches ang bakal. Baka hindi nila alam yon. Or may nagtitinda niyan. So, yun po, ang sinasabi ko sa mga engineer, baka naman pwede nating ipamahagi sa mga tao yung basics ng how to construct a safe house. No? Mali po. Ligtas na bahay kasi yung safe house, iba ang dating. Ligtas na bahay. Baka magkamali no? So, yun po ang kailangan natin. At hindi naman nagbabago yan sa detalye na lang po. No? At habang umaangat o habang we progress, nagiging mas maganda ang ating building code. Kaya nga po, doon sa aming guidance, pag ang bahay mo ay ginawa noong 1992, ay mas maganda yung building code since then. No, mas maganda, mas later. Pero at least, nandun yung ating gates na maayos na disenyo. Meron pa hong kaduktong yan Iba po yung meron kayong code na 2010. Iba naman ho yung paano nyo ini-enforce yung code. Kasi katulad nung nag-retrofit kami to align to the 2010 update, no. Isang critical na ginawa namin doon is pina-check namin talaga, pina-simulate namin yung loading niya under different kinds of stresses. Iba ho kasi yung makita nyo yung nasi-simulate kung will it really withstand a 7.2 or 8. Doon sa sinabi lang sa inyo ng engineer, ito, okay na yan according to the code. Iba po yan kasi importante yung na-check nyo rin. Pwedeng magdagdag na. Yes. Gusto ko lang i-follow through yung sinabi ni Chairman. Kasi
every year, ilang bagyo bang dumadaan sa Pilipinas? 20? Okay. Yan ang rehearsal na natin. Sana, katulad na nabanggit ni Chairman, gamitin natin yung paghahanda na ginagawa natin para sa bagyo. Itorno natin ng konti para lang pwede din gamitin yung ilang bahagi nun para sa paghahanda para sa lindol. Kasi, ang mahirap sa lindol, hindi naman araw-araw nagkakaroon ng lindol eh. So yung mga tao, walang tulad na nabanggit ni Director Solidum, mahirap ma-imagine kung anong mangyayari. Pero tuwing taon, every year, ang dami natin bagyo. Meron kaming specific example. Halimbawa, sa Barangay Tumana, Marikina. Ito, I will change my hat. I'm also the president of the Corporate Network for Disaster Response. We have a program called Noah's Ark. Yung program nito is a community-based disaster preparedness program. Tinitraining yung komunidad paano lumikas sa isang lugar na maayos na paraan, sa isang planadong paraan, zero casualty. 4-month program, training, after that, may drill. Yung nangyari pa doon sa Barangay Tumana, magdi-drill na sana, meron dumating na tunay na bagyo. So wala nang drill. Actual evacuation na talaga. Ang importante doon, ginawa namin ito pagkatapos ng Undoy. Alam mo, naging kultura na ng komunidad. Every year, handa na sila. Meron silang early warning. Yung mga tao handa, meron na silang mga bucket na nandun lahat yung gamit na kailangan dalhin kung kailangan mag-evacuate. Naging bahagi na po ng buhay nila. Yun ho ang kailangan natin ma-achieve. Paano natin gawing bahagi ng ordinaryong buhay natin yung paghahanda para sa anumang kalamidad. Earthquake man, o fire, or floods. So yun ho sana, magandang gamitin ho natin yung paghahandang ginagawa natin every year at itorno natin ng konti para magamit din natin yung para sa paghahanda sa earthquakes. Director, sige, si Yusek Tama first. Yung, Thank you, yung follow-up. Piano. At eto, tutuloy-tuloy na yung mga usapan natin. Sususugan ko rin yung sinabi ni Chairman tsaka ni Sermon. Ito nga po, nung pinapaliwanag natin, mula sa national level, ang importante, may nilalagay na po tayong sistema. Ang sistema po na yan, makulit na ako, paulit-ulit ko pong sinasabi na yan, yung ating tinatawag na PDRA-APP, yung Pre-Disaster Risk Assessment, at saka yung Action Protocols and Programs. Hindi po aksidente yan. Yung PDRA, mas natutugma po siya doon sa mga bagyo. Kasi doon po, meron tayong, we have the liberty of 3-4 na araw na paghahandaan. So nakita naman natin ito sa mga nakaraang bagyo, nagagawa na po natin yung sistema hanggang sa abot sa punto na magkakaroon ng evacuation. Ito si Chairman, personal to minsan na talagang nagpapa-evacuate. Pag nagpa-evacuate po tayo, hindi po hula-hula yan. May siyensya po yan sa sinasabi ng Pag-asa at NOAA ng DOST. So may oras po tayo na napaghahandaan yan, 2-3 araw, o kahit 6 na oras, gaya nung nangyari sa Dodong, nagagawa natin yan. May pinagbasihan Ngayon, ang ini-implement natin yung APP doon. Ngayon, dito naman po sa Lindol, we don't have the liberty ng ilang oras, ilang araw na napaghahandaan. Yes. Kaya ang ginawa po natin sa PDRA-APP, yung para sa Lindol na kahandaan, nandun sa APP. Ibig sabihin, yung action protocols and programs na nakalatag, nakaplano, ginawa po natin yan base doon sa mga pag-aaral ng PHIVOLCS saka ibang mga siyensya natin. Meron na po tayong tinatawag na mga template at scenarios. Bawat senaryo may template. Kung itong senaryo mangyayari, gaya nitong 7.2, ang template na i-implement natin, itong Metro Yacal. So sa Metro Yacal na yan, halos lahat ng mga ahensya, lahat ng mga opisina, lahat ng stakeholders, may kanya-kanyang rolyo. Ngunit ang napansin po natin, itong nakaraang taon lang, yung 3 simultaneous earthquake drills na ginawa natin, alinsunod dun sa areas north, south, east, west, 3 na huy nagawa natin. Inuna sa Manila, yung west, sa north, and then sa east, sa Marikina. Ang napansin po natin, yung mga responders natin, ang gaganda na ng mga reaksyon. Alam na nila yung mga gagawin. Ang napakalaking obserbasyon natin, yung ating mga kababayan, yung ating mga mamamayan. Unang-una, hindi binibigyan ng importansya. Siguro dahil hindi naiintindihan.
Kami po'y namura nung ginawa namin yung earthquake simulation sa Manila. Nagka-traffic, binatikos kami sa radyo. Kaya sabi naman namin, pasensya na po kayo sa konting abala. Pero pag ito'y nangyari ay totoo, baliwala yung abala sa inyo ngayon. Yes. Oo. Dahil buhay ang bibilangin natin. Kailangan. So yan po ang siyensya, yan ang sistema natin. May sistema po tayo. Ang pinapakiusap na po natin ngayon sa ating mga kababayan, eto, nilabas na ni Dr. Sulibon yung atlas, pare-pareho tinitingnan natin, itong sabi ng pag-aaral, posibleng ito mangyari, lahat tayo may kanya-kanyang rolyo at kung pwede gawin natin. Alright. May dadagdag si Director Solidum about yung sustainability and then a question. Okay, yung from- tanong ni Ding Dong, sustainability. Siyempre, madaling pag-usapan na lumayo ka sa aktibong fault, madaling pag-usapan yung pag-responde pag lumindol na. Pero ang hindi napapag-usapan, ang talagang makakamatay sa karamihan ay mahinang bahay at gusali. Dapat may programa tayo dyan. Lalong-lalo na sa local level. Dapat sustain ang program para yung mga pabahay ay maayos yung mga posibleng matumba, masira, para yung i-rescue kunti na lang. Yung role ng companies, ito'y parati kong binabanggit. Alam niyo po ba, ang Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study, kasama po ang Globe Smart at yung mga utilities nung pinaplano po namin. Alam na po nila, marami na po tayong ginagawa. Pero ang kailangan gawin, protect their employees and their families. Baka makatulong ang lahat ng company na siguraduhin matibay ang mga bahay ng kanilang empleyado. Bakit po ba? Kung meron pong disaster, ang bait-bait natin. Tumutulong tayo, nagbibigay tayo ng pera. Pero mas magasto po yon. Bakit hindi natin baguhin yung timing? Tumulong tayong gawing matibay ang mga bahay ng ating mga kababayan para yung mahirap mag-rescue ay mabawasan. Yun lang po ang kailangan nating maintindihan. Buildings kill people. Earthquakes do not. Literally, no? So, importante po talaga may programa at the local level and pati siguro yung private sector matingnan yung mga problema ng mga building. Pangalawang tulong is, paano ba natin masasabi kung ang building ay mahina? Kung may sakit po ang tao, pumupunta tayo sa doktor. Pag hindi makapunta ang tao sa doktor, may medical mission. Ang sakit sa lindol, sakit ng bahay at gusali. Pwede bang ma-request ng ating mga professional engineers and architects na magkaroon din sila ng medical mission? Tingnan yung mga bahay at gusali sa local government. Partner with the local government kasi To inspect. malaking problema to. Hindi naman kaya ng building official lang yan. So, kailangan po natin ang tulong ng lahat. Ito, quick question on the same issue lang. Dahil sabi nyo kanina, Director Solidum, na check nyo kung saan nyo, kung hindi pa napapatayo, halimbawa, ipapatayo pa lang, check nyo, dapat wala siya dun sa Valley Fault. It should be a certain distance away. Sino ba ang, kaninong responsibilidad yon nung homeowner or yung magpapatayo? At kanino niya ipacheck? Okay. Sa LGU po ba? Maraming paraan. Unang-una, pwede naman tingnan niya yung Valley Fault Atlas. Oo. Para kung alam niya Yun wala, lang, di ganun sigurado lang na. kasimple. Ganun lang kasimple. Aha. Kung hindi ka pa sigurado at gusto mo maniguro, punta ka sa local government. Pwede rin ka pumunta sa FIVOX. Matagal na po namin ginagawa yan. So, ganun lang kasimple. All you have to do is check the map and then If they want further it's as easy as that. confirmation, then go to LGU or to sa LGU. amin. Alright. So we have also a question from the audience. Ang ating Kapuso reporter, Dano Tingkungko, has a question. Good afternoon. Sorry, this goes out to everyone. Total na babanggit din naman yung halimbawa yung dun sa building code at saka yung importansya ng pagsiguro na matibay yung mga bahay dahil gaya nga ng nasabi ni Director Solidum, earthquakes don't kill, buildings do, collapsing buildings do. I'm just curious to know, meron bang, kasi in light of itong atlas, itong Valley Fault Atlas, meron din bang kasabay na parang audit na ginagawa dun sa mga buildings, high-rise, mga ganun po. Meron po ba? And this is another question. Nabanggit na kanina how to respond to an earthquake. Halimbawa, if you are in a high-rise or you live in a condominium, how about for gated communities? Would you recommend a particular response or a specific response? Yung, Answer ang kay number 1. 2 years ago. 2 years ago, ginawa natin tong earthquake census. Random, bumili tayo ng mga barangay sa Metro Manila, natatamaan talaga. So, na-complete natin ito, gumawa kami ng form. Na-turnover na namin ito sa mga local building officials. So, ang precept noon, sila ay magtutuloy. So, we've done this sa Caloocan, sa Las Piñas, lahat, naikot namin to eh. So, yung format nandoon. Kasi, ang sinasabi ko, pag pumasok ko sa isang bahay, sumama ako, marami ako nasamahan noon eh. Yung bahay nagawa 25, 20 years ago. Wala pang mga
Wala pa mga gadgets tayo kagaya ng mga cellphones na nagcha-charge tayo. So, ang natitingnan doon yung electrical eh. Ngayon, puro charging tayo. Lahat naka-charge. Tapos, mas marami ng tao, electric fan. So, makikita natin doon sa study ng 2004 tsaka yung latest ng OS8, sunog talaga eh. Maraming sunog. So, unang-una electrical. Hindi kailangan ng building official kung makikita natin pagkarami-raming octopus. Kagaya no, nasaksakan sa loob ng bahay. So, ito, call na ito ng may-ari ng bahay eh. So, yun, tapos na tayo ron. Pero kung papaano ito na ituloy, siguro masasagot tayo ng Quezon City ngayon at ng ibang pamahalaan lokal. Yung pangalawang tanong mo tungkol sa gated communities. Ano po ang tanong doon? Siyempre, di ba yung sinasabi natin yung duck cover and hold, and kanina kasi nabanggit yung, halimbawa, what to do if you are in a high-rise. But if you are, halimbawa, within a subdivision, just for curiosity, what kind of response would you recommend? Alis ba agad sa bahay? Or just for curiosity, sir. Ang nakikita ko dito, the homeowners association should be the one in charge. Sige, sir. Yung homeowners association, kagaya ng suggestion ko per building, condominium, high-rise, magkaroon ng public safety officer na in charge. Yung mga call centers natin, dapat merong public safety officer in charge na 24/7, siguro 3 shift. Yung homeowners association dapat na in charge. And this will be part of the plan, this should be part of the plan formulated by the LGUs kung saan magre-responde yung homeowners association. Kasi sila rin yun eh. Kompleto yun, may security guard doon, may clinic doon, di ba? Karamihan ng homeowners association, well-equipped naman yan eh. May clubhouse pa nga yan na pwede mag-serve na evacuation center. Dagdagan ko yung sagot ni Chairman. Ang tanong mo ba kung aalis sa bahay o hindi kung mababa? O pareho, o nasagot na yon? Kasi anong gagawin? How about, sir, yung halimbawa kasi di ba may mga bahay na merong second, third Okay, floor, nga. attics, mga ganun. Stay put sila doon sa floor na yon. Kasi nga, pag lumindol, ulitin ko, intensity 8 ang malakas, hindi ka naman makakalakad, matutumba ka. After the earthquake, That's on you. lumabas ka. Then they identify naman dapat yung open area. Pero magandang pasukan kasi gated community. Pag gated, maraming professionals dyan. Nabanggit na yung mahigit 100,000 severely injured sa Metro Manila. Kailangan ng maggrupo yung mga professionals. Engineer, architect para mag-inspect. Medical responder, doctor and nurse. Dapat within the community, yung mga yun pwede nang tumulong. Gated community, syempre, di ba, we expect professionals. So dapat i-organize na and nakausap ko yung Philippine Medical Association chapter sa Las Piñas. Ang suggestion ko, mag-organize na kayo and then link with the local government. Kailangan natin ng lahat ng posibleng tumulong. Ito, sir, meron... okay, sige. Ang isang good news lang po, samantalang tinutulungan natin yung mga local government units. Meron ng ibang mga, we have helped a number of homeowners associations dito. Hindi ko na lang po babanggitin ng But marami na po, binigyan po natin ng training. Hindi kami stricto sa protocol eh. Pag humingi ng tulong sa training, binibigyan ho namin ng training. And I would like to congratulate yung mga homeowners associations na yun, na napakaganda po ang mga ginagawa nila dahil alam nila, self-help muna eh, bago makarating na yung mga responders. Alright. Thank you. Ito, meron tayong question via Twitter from Ali Finity. Kasi nga, city daw, sir. So, kung nagkalindol sa city, paano kung walang open ground? Anong pinaka-safe na kailangan gawin? Although kanina, nabanggit na natin, if you're inside the building, duck cover and hold. Pero meron ho ba tayong, similar to the Valley Fault System Atlas, meron ho ba tayong mapa identifying safe areas or places to go to? Meron po tayong nilabas dun sa Oplan Metro Yacal. For instance, sa Quezon City, ito yung Veterans Golf Course, katabi nito, ospital. Sa South, ito po yung sa Pasay, ito yung Villamor. May katabi rin po itong ospital. Sa yung Manila, Camanava area, ang in-identify natin, Intramuros Golf Course. Napakaganda po ng Intramuros Golf Course kasi katabi yun ng Pasig River. Sa Oplan Metro Yacal, yung Pasig River will be the lifeline. Bagsak ang mga bridges, wala madaanan. Yung Pasig River, siguro may nag-collapse na bridge, pero madadaanan yan. At napakarami pong ospital katabi ng Pasig River. Makakapunta ka Santa Ana General Hospital. Pag nakadiretso ko na Intramuros, ang daming ospital sa Manila. Lourdes Hospital, mararating mo, etc. etc. So, yun nga nabanggit ko kanina, yung wakwak, kasali rin yun. And then, itong ultra. So, ito yung mga open spaces na
matagal na nating sinabi na bahagi ng Oplan Metro Yacal. At ito, yes sir. Dagdagan ko yung binanggit ni Chairman, ito yung malakihang open spaces. Pero dapat lahat ng local government mag-identify ng open space kahit saan. Ang crucial lang ay walang matutumba. At ang open space ay dapat at least 1.5 times distansya sa tallest height, no? Tallest height ng structure. Can fall. Para kung tumumba at sumabog, hindi siya maapektuhan. Ito po ay kailangan. Pero, posible sa Makati, for example, na konti lang ang open area doon. Pwedeng gamitin ang sementeryo. Hindi po yan biro, no? Even yung mga malalaking building doon, identify nila yung South Cemetery sa Makati na Malapit. temporary evacuation area. Staging lang naman yun, and then later, pwede silang mag-move out, pauwi, or sa mas malapad na evacuation area. Yes sir. Sa City of Quezon City, aside from the assigned veterans hospital, yung sa Oplan Yacal, the main evacuation open area based on contingency plan of the city is the Quezon Memorial Circle. Okay. But aside from that, we also identified one open space per district. Alam naman po natin kung gaano kalaki po yung Quezon City, no? So, andyan yung nakikita nyo sa screen, these are the identified open area. District 1 in, ano yan? District. District 2 is yung Aksibal Compound. District 3 yung UP Diliman Complex. District 4 would be Amoranto Sports Complex. District 5 would be the parking area of SM, Neapolitan. And Centris would be for District 6. So, Amoranto Stadium po yung District 1. Yung oval po, hindi po yung may bubong. Yung oval po mismo. So medyo nasasagot rin yan yung isa pang tanong, no, kung sapat ba yung open spaces sa Maynila to accommodate people if the shaking starts. Ito from MacJ of Twitter, paano malalaman na safe na to evacuate after the earthquake? Kasi nga, hindi natin matatiming, di ba, Director, kung may aftershock bigla. Okay. Paano malalaman? Pagkatapos ng lindol na malakas, importante pong malaman ng mga kababayan natin ano yung intensity ng pag-uga ng building. Kasi kung maliit lang naman intensity, hindi mo kailangang mag-evacuate. Pero kung naramdaman mo mukhang malakas, immediately after the shaking, you get out, go down. Pag naabutan ka, drop, Isa pa. cover, and hold again. Hanggang makalabas ka. Okay. Hindi ka pwedeng lumabas habang umaalog yung building, baka mahulugan ka ng mga bagay. Sa New Zealand po, sa Christchurch, marami pong nasugatan doon habang nag-evacuate ang mga tao during the shaking. So, yun po ang iiwasan natin. Okay. So, step by step. Tigil, evacuate. Pag yumanig ulit, drop, cover, and hold. Ganun lang. Okay, so always duck, cover, and hold, tsaka ka mag-evacuate. Okay, not while the shaking is occurring. Okay, ito, i-clarify lang din natin, Chairman, kasi we have a question from Sheena Ong via Twitter. When is the Metro-wide earthquake drill? Wala pa po ito, di ba, Chairman? Isang mungkahi pa lang ito. Wala pa ho, but with the permission of yung SECPAMA, we've crafted an executive order to be signed by the President para ma-institutionalize po ito. Nang sa ganun po, kasama ho lahat ng sektor, DepEd, private, Philippine Stock Exchange, lahat po para nang sa ganun po, isang disruption na lahat po tayo ay matututo. Ito from J. Mark Tordesillas. In 1990, Nueva Ecija ang epicenter pero Baguio yung na-devastate. So is there a way to know which cities will be hardest hit? O kasi Okay. not necessarily where the Okay, valley fault is. ito po ay isang magandang ehemplo na kahit wala sa fault ang isang syudad, naapektuhan. Kami po sa FIVOX, yung mga mapa at datos na binibigay ko kung ako'y nagpapaliwanag, lahat po ay simulated. Kayang-kaya pong gawin yan. Meron po kaming software na ginagamit na disenyo ng FIVOX DOST, Rapid Earthquake Damage Assessment System, na pwedeng gamiting pang senaryo. At tinitrain po natin ang lahat ng planners, disaster managers, lahat ng probinsya, at lahat ng bayan. Kung sila interesado, pwede na rin ang ating mga kasama sa business sector. Itong dalawang gentleman sa kaliwa ay yung mga conglomerates nila ay na-train mo natin sa REDAS kasi Expert kami doon sa pwede REDS po. niyo. Pwede po. Pwede nating malaman. Alright. And ito, Director from JP Tanyago Facebook, is the Laguna Lake affected also? Will it be affected by the movement of the West Valley Fault? Okay, ang kadalasang tanong sa Laguna Lake sa akin ay kung magkaka-tsunami. Yes. Mababaw po ang Laguna Lake. So, kung gagalaw man yung tubig, may lake water oscillation. Ang mas problema dyan, yung nasa gilid, yung malambot ng lupa, liquefaction, strong ground shaking.
So, like kasi kanina nabanggit ni Chairman, yung Pasig River will be near the Intramuros, which is one of the identified open spaces. Okay lang yun kasi hindi rin siya big body of water. Tapos na po yung lindol bago mag-evacuate doon. So makikita natin kung ayos ba yung lugar o hindi. Alright. Ito, from Twitter, siguro halimbawa for the Quezon City government, what can we do for informal settlers who will probably be more affected by the big one? Yeah, actually, we already started relocating. We have around 196,000 informal settlers. The priority was the informal settlers living in waterways. So, nakabawas na po kami ng 70,000 dyan. And right now, we are coordinating with NHA to accommodate mo yung mga natitira naming nasa danger areas, especially yung mga nakapatong sa fault. Wala kaming problema sa informal settlers. Ang problema namin yung sa private na. O kaya malalaking structures. Yung informal kasi dito is a combination of makeshift houses and yung mga nakasementadong 3 floors na talagang ayaw umalis. Okay. So, parang mas mahirap silang kausapin, kumbaga. Yes, siguro dahil may investment na sila and they are claiming that they were there before the markings of the fault. For the markings. So, ongoing rin yun, di ba, yung markings? Okay. Yung linawin ko rin, ang fault po para sa ating mga kababayan, hindi po yung buong barangay ang maapektuhan sa ground rupture. Minsan yan, less than 1 foot pa nga ang lapad or less than 1 meter. So, napakaliit na bahagi yan. Kaya nga kailangan eksakto mismo. No? At kailangan lang na iwasan at least 5 meters on both sides. Ngayon, kung meron kang lote na tinamaan at hindi ka pa nagpapatayo, ay yung disenyo mo ng bahay, iluyo mo at least 5 meters. Paano naman kung may natama ang istruktura? Kung mahaba yung strukturang yan at tinamaan sa gilid, pwede mong i-strengthen, maglagay ka ng mas magandang poste at hayaan mo na to gawin mong storage area. Ito na yung living quarters. No? May paraan pa. Hindi naman kailangan umalis na lahat. Pero yung sa informal settlement, may solution po talaga yon, no? Pero yung sa mga pribadong bahay, baka may magawing paraan pa, i-strengthen yung parte ng bahay na wala sa fault. Kung malaki naman yung bahay usually. At wag nang gamitin yon for sleeping and for permanent, no? Mahabang tuluyan ng tao. Alright, meron din po tayong tanong from our GMA News reporter, Sherry Ann Torres. Good afternoon po. Sirs, tanong lang, aside from the informal settlers doon sa Quezon City, ano po yung plano o programa na susundin natin o ipapatupad natin doon naman sa mga communities like yung nasa Lupang Arenda, sa Baseco, yung mga ayaw talagang umalis? Taytay, Kainta, Pasig. Meron ba, sir, mga nakakasana na steps or programs for that? Long range yun eh. Hindi not really related to earthquake. Mostly nakafocus yun sa resettlement issues eh. Yung relocation ng Isla Puting Bato, Baseco, yung Lupang Arenda, napakatagal. So, hindi ito part ng NDRIMC umbrella, although dun sa Lupang Arenda, liquefaction can be an issue dahil patong lang yon. Yung Baseco, stable yon. Isla Puting Bato, stable yon. So this is a different social complex social issue best answered by perhaps NHA and the ILG. So hindi ko masagot ngayon dito yon. Pero ang punto rito ngayon, how to respond to their needs. Most probably, ang mangyayari dyan, sunog. Sunog ang mangyayari dyan. Kasi yung structure, hindi ganong katibay. Although doon sa Baseco, Isla Puting Bato, maaari yung sinasabi ni Director Punong Bayan, tuloy na sabi ko, Solidum, yung danger ng tsunami. Kung sakaling doon manggagaling sa kabila naman yung tremor. So, yung response doon ang issue ngayon pag yun ang tinatalakay natin. Sir, sundan ko lang yung Director Solidum, yung question kanina ni Ding Dong. Kung ikaw hindi mo alam yung history ng bahay na tinitirahan mo, structure, paano mo siya malalaman, naked eye, kung matibay yung structure na tinitirahan mo? Okay. Meron po kaming pinalabas na How Safe is My House questionnaire na pwede nyo masundan yon, no? Malalaman mo naman kung ano yung anong hugis ng bahay. May tanong na gano'n. Kung irregular yung bahay mo, delikado yun sa lindol.
hollow blocks na ginamit, dapat at least 6 inches. Yung bakal na ginamit. Ngayon, kung hindi mo alam talaga ang history ng bahay, ipacheck mo sa engineer. Kasi yun lang talaga ang solusyon. Kasi hindi mo na mahuhulaan. Pero kung visible yung mga hollow blocks na hindi naman nakapalitada, ay kitang-kita yon. So just follow the questionnaire. Pero yung questionnaire namin, it will give you a guidance. No? At proven yan sa Bohol earthquake. Siya po ay na-test na natin at kung sakaling magkaroon ng lindol, yung mababa ang score, tsak, sira. So, again, we go back to the professionals. Yun ang sinasabi ko na tulungan natin yung mga kababayan nating hindi maka-afford ng mga engineer. Kailangan natin ng engineering mission sa tulong ng local government. Kasi otherwise, hindi na natin masusustain ang programa. Kasi ang pinaka-problema sa lindol ay yung pagbagsak ng building. Last na po. Last na. Sir, kay Yusek Pama. Sir, kanina may minention kayo, iba ang preparation or dapat plano pag nangyari ang lindol ng umaga at ng gabi. Konting education lang po, paano yung mga dapat na i-consider kapag dumating yung oras na yon, whether it's gabi or umaga. Ang main purpose ng pagsabi ko kanina, no, iba yung scenario sa gabi, iba sa umaga. Sa perspective po yan ng ating sa mga responders natin, ano. Dahil una-unang titingnan natin diyan yung populasyon. Iba yung itsura kung saan yung mga tao sa araw at iba yung sitwasyon pag gabi. Pareho po may problema tayo eh. Kasi sa gabi, karamihan po ng ating mga kababayan nasa mga bahay, tulog. At yung kahandaan, ibig sabihin, after the fact ang reaction eh. Sa araw naman po, ang konsiderasyon naman po natin, hindi natin alam kung nasaan yung karamihan ng mga tao. Dahil meron tayong tinatawag na daytime population dito sa Metro Manila eh. So, ang tinitingnan po natin diyan, iba-iba yung kahandaan. Ito, mas ipaliwanag ni chairman yan kasama sa Metro Yacal. Ano? Ngunit, meron across the board, halos pareho yung mga fundamental at mga basic na kahandaan na gagawin. Nag-iiba lang po yan sa dynamics na kung saan yung mga tao. Dahil at the end of the day, ang habol naman natin is yung mapangalagaan yung ating mga kababayan na nandito sa Metro Manila. Maraming detalya po yan. Depende sa lugar, depende sa sitwasyon, usually depende sa oras na mangyayari yan. Wala siguro tayong oras na ididetalya natin lahat yan. Ngunit sa amin po, sa punto mula sa national, regional, hanggang sa ating mga local government units, meron pong nakalatag na mga, tinatawagan natin mga templates yan eh. Kaya ang napaka-importanting bagay po, ako nangungulit na po, paulit-ulit, ang una pong kahandaan talaga ay nandun sa ating mga kababayan, individual, sa mga pamilya at sa komunidad. All right, thank you, Yusek. We have a few more minutes left. Dito po, si Chairman, maybe siguro because we've already taken enough time from all our very special guests, siguro last reminder na lang po or last mensahe po. Okay, meron isang pahabol lang. Okay, isang pahabol na tanong lang na mabilis. Okay. Ako po si Robert Elises Jr. Ang question ko lang po related po sa mga kumpanya na may maraming empleyado. Dahil sigurado ko po, mas maraming maapektuhan yung mga companies na nag-ooperate kapag nangyari to during working hours. So ang tanong ko po kung halimbawa po ang mga barko mayroon requirement na life jacket para makapagbigay ng operation and safety sa mga tao, ano po ang marerecommend ninyo sa mga kumpanya na maraming tao at least magkaroon para sa safety ng empleyado in case na magkaroon ng ganitong sitwasyon? Meron tayong labor standards. Malapit lang dito yung opisina, yung OSHA, Occupational Safety. Hazards. So, yung binanggit ko kanina, over and above the work-related labor standards, dapat magkaroon nga ng public safety officer ang bawat institusyon, struktura. Hindi lang yung normal na trabaho ng kumpanya, maging yung mga call centers natin. Kasi gabi sila nagtatrabaho, madaling araw. So, dapat meron talagang in charge doon. Paano yung evacuation plans? Ang pupunta itong mga ito? Meron ba siyang talaan ng mga listahan ng mga kamag-anak nito? Relatives, next of kin, kung sino-sino. So, dapat meron nun. So, this should be over and above the existing requirements of the labor code. Yun ang minumungkahi ko dyan. At alam ko, yung mga ibang kumpanya ay handa dyan. All right, Maraming thank you. salamat po. Thank you very much. As much as we would have wanted, Sana, to hear one last remark, unfortunately, we are
running out of time. Pero muli, nagpapasalamat po kami kay MMDA Chairman Francis Tolentino, USEC Alexander Pama, PHIVOX Director Renato Solido, Mr. Marasigan from the QC Disaster Risk Reduction Management Office, Mr. Manny Estrada from Globe, and Mr. Mon Esberto from SMART. Maraming salamat po. At muli mga kapuso, ang mensahe po na ating mga panauhin ngayon, kailangan po natin ng sapat na paghanda. Hindi po namin kayo tinatakot. Kailangan lang po natin maging handa para oras po na may tumamang sakuna ay alam po natin kung ano ang ating gagawin. Maraming salamat po at magandang hapon po. Thank you. So thank you so much. We took a lot of time pero thank you so much for joining us. Thank you, Chair.